swing. Sasakay tayo. Test na. Ayun sir, naka-video na yun. Wait lang po. Nakasandal na kayo, sir? Okay. Try nyo dito, Hanzo. Yung mga sawin na alagan. Yung na dumiretso, mga walang partner. Sana all, ulat nyo. So, punta lang kayo dito. So, ang entrance dito is 20 pesos. Then parking 20. So, sarap sa pakiramdam. Nakaka-chill. Saka may overnight din pala sila dito. Tama po ba, ma'am? Yes po. Overnight camping, tapos may tent, tapos may tag sila dito. Yung May poles pa po kami. So, may poles din sila, tapos may turo din. Yes. So, ayun. So, punta kayo dito. The best talaga. Oh, yeah. Thank you. Vlogger kayo, sir? Vlogger kunwari. Kung vlogger kayo, sir, pwede naman kayo mag-vlogger ng sticker sa likod ng ano namin. Meron kayo dyan, sir? Yes po. So mga paps, pwede daw tayo magkabit ng sticker dito. Magkakabit tayo. Saan natin kabitan? Dito po. Mas kaya rin ako, sir. Kasi mahilig ako manood ng sa mga ano naman. Vlog. Oh. So meron na nagpunta dito mga nagbablog. Yun. 650. So ayan po pangalan, Hanzo Nature Park. So sa kabila, BRGY Summit. Pwedeng David Saloon. Ayun siya, ito yung bantay.